Hi guys! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito, hi! My name is Wia. Welcome! In this video ay isi-share ko sa inyo ang puto bigas recipe ng nanay ko. Ito yung kinalakihan ko ng puto bigas at talagang favorite ko. So sa mga sangkap, simple lang. Madali lang din itong lutuin at masarap. Alright, so mag-umpisa tayo sa kung ano ang kailangan natin. Sa mga sangkap, kailangan natin ng rice flour, baking powder, white sugar, coconut milk, vanilla, optional ito, at baking or cooking spray. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box down below. Bago tayo gagawa ng puto batter, magpapakulo na muna tayo ng tubig, okay? Low heat lang kasi 'di ba gagawa pa tayo ng puto batter. Gumamit din ako dito ng kitchen towel para kumbaga ma-absorb ng towel yung steam. Alright, so mag-umpisa na tayo. So in a bowl, ilagay natin ang rice flour, baking powder, at white sugar. Using a spatula or dito gumamit ako ng wire whisk. Hinalo ko lang yan saglit. Then I added yung coconut milk. I would say mga half a cup at a time. Paunti-unti lang talaga kasi mas madali itong haluin pag inaunti-unti ko yung coconut milk. So imimix lang natin ito hanggang sa ito ay thoroughly or well combined, and then mag-stop na tayo. Kapag wala na kayong makikita like yung rice flour na powder, mag-stop na kasi hindi dapat natin to i-overmix. Then nag-add ako ng vanilla, pero optional naman yan. Pero mas maganda ang amoy kapag may vanilla. Alright? Then set aside lang muna natin yan. Dito tayo sa puto molds. Itong puto molds na ito nabili ko or this is from the Philippines, sa isla. Okay? But anywhere sa Philippines meron ito. Nilagyan ko siya ng baking spray para hindi mag-stick yung batter sa mismong puto molds. So dito half cup yung gamit ko. Pero iba-iba din naman tayo siguro ng sizes ng puto mold. So wag niyo lang i-fill ng sobrang tawag dito full. Dapat ganyan lang yung size, kumbaga, yung amount ng liquid or ng puto batter na ilagay nyo. Yan. Then, so while ginagawa natin kanina yung puto batter at nag-start ng mag-boil yung steamer, soft boil lang dapat ito, okay? I would say 20 to 22 minutes on low fire, low to medium. So kapag ganito na, i-check natin, medyo may nag-stick pa sa skewer or sa barbecue stick na ginamit ko, hindi pa yan ready. So additional a minute or 2. Pero kapag ganito na, luto na yan. Okay? And then, lang natin, i-cool off for 5 minutes. Diba usually sa baking, sabihin nila, kapag daw ang toothpick comes out clean, ready na yon. Pero dito, hindi naman yan like super clean. May maliit pang natira, pero okay na rin. So sa akin, 22 minutes, low to medium heat. Ready na. Pwede na ang kainin. Okay? So this recipe guys, I'm so proud kasi masarap. Talagang sabi pa nga nila, taste of home. Yon. I hope na matry nyo ang recipe na ito. And as always, thank you guys for watching and take care.